Dios niya ni Kristo, humana niya gipundar ang patutaranan nga lingkod dili paturo. Okay? So, lingkod ug dili mataro, dili nga patuturanan. So, kung kita pa, kung mahalaga sa Ginoo, igo na lang ta mo patong sa lingkod nga patuturanan ng lingkod ng Jesus. Amen. Mo ni siya ang kanabang ginahimo na ito nga ang naanataw ni Jesus ang paggamit ang atong patuturanan ng lingkod nga di mataro ang ibuhat ni Jesus. Kung ka na kapatuturanan, dili kita ang nagbuhat anak. Si Jesus yun ang nagpundar anak. Kung igo lang tayo patong. Hallelujah. Kaya panahon sa una, dahil kayo mga tao na ang iyong pagpundar sa iyong patukuran na dahil pagpunalaga sa Ginoo. So, di ba, daghan kayo ang pagpundar sa imong pagkamaing laki, ang uban, ang laging na lain-lain ng mga binubuan, di ba, ang uban na balaod. So, kaya siya, hindi mo na siya, mga balas na siya. Wala kilain nga lingkod nga ipalimutan sa Ginoo nga ibuhat na niya na dito sa cross pinali sa kamatayo kaya yung pagkabanaw ining gracias Ginoo. Gracias Ginoo. Natong pag-alagad karon panahon na naagita na pundar sa gracias Ginoo. Amen. Dili pwede nga ang bagko nga himo nga kasabutan ni Jesus masagulan kung daan. Diba? Kung bagko kung ang parudanan, pili ang bagko niya daan ang parudanan, pili. Mo na siya. Dayon. Hallelujah. So, hindi ako ni siya tulungan. Kinabuhi, pag-alagad nga napundar diha sa gracias Ginoo. Napundar. Pag-alagad ka, kaya bang napatik sa kasikasin sa Ginoo. Napatik ka rin, dili na siya kalimtan. So na ay mga butang din nga atong i-padayan ninyo, ako nakabalo na ani kay Kristuan pa man siya. Pero aking pagkintong, doon na sa pwede mabanang kung kumaminaw ani makakakong sila. Nga, usa ang kanabang ginabuhat sa ginabuhi pag-alagad na napunta sa gracias Ginoo dahil kuno kabutan. Namo, pag namo ani, ako ni balikot aging pagkahimundo. Hallelujah. Number 1. Grade 1. Simple kayo. Piyungan na lang din. Una, dini sa Mateo 22:37 o 38. Jesus bigon, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bukos mong kasing-kasing, sa bukos mong kalag, o sa bukos mong nahuna. Kini mao ang nakauna nga dakong sugo. Hallelujah. So, una, hallelujah. Higugmaon na to ang Dios na pagbasa paghigugma sa atong kaugalingon. Mo ni siya ang pinakalabing dakong na sugo kikinahanglan sa sugo sa gracias Ginoo. Di ba ka na ito, kinuha niya, gikundig siya tayo. O sa 500 kapin na balaod, mo ni siya ang isulti ni Jesus panahon sa grasya. Mo ni siya ang balaod sa grasya. Kanang higugmaon nato ang Dios nga labaw pagil sa paghigugma sa atong kaugalingon. Amen. Amen. Sumaayo gyud tayo nga ato yung higugmaon ng kaugalingon. Di ba? Yung damtan na higugma ka. Kunya tayo dili sa iyo kay kapingan mo ginagawa itong kaugalingon.
gusto ta nga kung matulog kag balay, air condition kaya ang bugdaw yung gaya. Kung wala aircon, mosquitero na lang, hindi panahon sa alas 5. Basta kayo na ato. Taong galing hindi atima na to. Pero, asukot din nga mulabaw yun. Ang atong mahigugma sa Diyos. Kaya atong mahigugma sa atong tawag. Amen. Kaya nga naman sabi, pasabot, ani. Sakta naman niya, ako lang yung putugan sa inyo. Kaya, kung ang tao, kung puro na lang kaugalingon niya ang iyang isipro, di ba? Labi na mo abot ang mga problema, mga kawalan ko, makapokus ka sa iyong mga giginhanan. Kung inunggan na, hindi mo mamiting ang imong hukmangan kus Ginoo. Kung kay pas bulabaw mo muna imong mga paginahanglan. Labi na kami problema. Labi na kay mga bayaran mo. So, kita ko mga alagad sa inyo, wala naman tanin, wala naman ito ahata ito, ibutang ang atong kaugalingon. Pero, lilikta, higpit, tulad kay, kita ng mga tao, hindi naman kita ito matutugan ang atong kaugalingon. Usahay kung ato naging kitagat pag-ayo ang atong kaugalingon, mauna maging ato ang mga butang ang atong ikinahanglan. Ano naman lagi na siya? Nalina sa atong panahon na bibimura o kubog. Karang tayo mga pagsulay na paulit sa mong kinabuhi. Diba? Karang matandong ang imong pagbakti, mag-imus, bakis ko. Mas kulabot kung ginang imong pagtutok ka ng imong kaugalingon. Nga, imong itagat, karang mga utanga, napasunod na nga, mura o makahimo pag-intersa ka ng imong pag-intervene kung kung sa'y naali mo. Pero imong din na, giligtan na, ginanglan ka, kulabot yun ang imong pag-ibubuas sa Ginoo. Aron nga, dili mo kaugalingon, dili mo kaayo, dili mo matagat. Basta kay unang dili mo takdon ang Diyos. Hallelujah. Sagot mo muna kayo, sagot. Usay ka pa mo niya, sagot. Una kayo, dalawang tayo. Pero kung katawa ka na orang malipay buko. Pero lagi na matulog. Hallelujah. Papalayanan ko kung may tauban pa nga dito nga panahon pagsimba, katulog. Panahon na humana, ayaw pa rin sika kayo mo na. Pag kita din kayo, humana, palibaho. Ano ah? Diba? Tanawa si David. Si David, ang iyang pagpangalagad, napaktikid sa kasing-kasing sa Ginoo. Ganun kapapit pa, tungod kay, daghang kay mga hari na misunod niya, pero kung yung tanaw ang kanak sa mga hari, ang Ginoo, mayroon nga, tagaan niya ang grasya ang hari kay, tungod sa pag-alagad ni David, na nagpapilulanon sa Ginoo. Pero kung mga hari, tanang, wala, tuman gamay na kayo ng dahil mapilulanon. Pero tungod ni David, susato ka, huwag yung kalimpig. Napatik yun. Ang ganda na siya. Kasing-kasing na natugma sa kasing-kasing sa Ginoo. Diba? Ilimtad. So, sa may naa ni David, ganun, napatik man itong iyang papangalaga niya, saktang buhi pa siya. Dili sa Salmo, yung dili sa Sitay Pray. Tungod kaya imong nahigugma mong kalulot, labi pang maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabi, magkadahay ganito. Sarain na paguban niyo Bisaya. Na bang ang imong paghigugma mas labaw pa kabilin mo kaysa mga bakandi. Nalay ino din ang pag-aaral ko sa Kristo. Si David, laog kayo ang iyong pagpangaragan sa Ginoo. Tungod kay, laog yun ang iyang pag-igugma. Kaysa iyang pagtagat, sa iyang pagpagpag, sa iyang pagwalingon. Mas mulabog yun. Kung imo tanaw, sa bakandi lang na Asya, hari ko siya. Diba?
awal ko. Kita, sa iyo lang yung nato kayo na, kung iyo natin mga bahandi. Diba? So, wala tayo lain nga mahimong makapupusta nga atong higumaon. Diba? Kung ako diba, ato na lang kita, unahon na ito ang pagkupas Ginoo. Diba? Sa akin kung natin mga butak, hindi makapupusta ng mga butak. Ulabaw na. Diba? Muna nga, ako yung ipundan ang ato pag-alagan sa Ginoo diha sa Krasya. Ini nga dapit. Dito ginili ko ibagdag sa itong pagibugma sa Ginoo. Sahay, ulabaw na ang pagibugma sa first floor. Ulabaw na ang pagibugma sa itching. Ulabaw na ang pagibugma sa mga tao. Ang imo na mga ugalingon, murang imo ipagsikat mo. Na kay buluhaton na nindot kayo. Hindi kita siya, diba? Ako lang nag-ipasot, kaya matutulong na ito na mamalibot ba? Di kita ito kalistan na nabaw yun. Ang ato pag-ipunan yun. Siya pin, laot kayo niyang pagpangalagan sa inyo. Napatit yun. Kita po sa dihan na ako yung kanabat inamaon na atong pinaka-gabaw, agalo. Nakiya sa tanan. Wala yung ibisan, piso o singko na ako nga. Tatanang iya sa Diyos. Ay, nung duman na pagkuhan sa tao sa Diyos, wala niyang buhatang na ang tao nga wala tayo kasun, wala tayo kaliguman, wala tayo kasilungan. Ibuhat niya ang tao nga di-provide ang tanan. Diba, makakaon na siya ista, makakaon na siya mga mayo, makakaon na siya mga putas. Tanong mo, sa sunugdanan ko lang da. Muna nga dinikin na ito, kahit kabalakan ang ako makita, hindi sa pagtulog na ito sa yutak. Kung dili, mas labaw yun ang akong pag-inong mas Ginoo. Amen. Di naman ito kayo nga, una-una na ito ang kingdom sa Ginoo. Ako bang magutang, ilugan ko na. Wala naman ako ang kingdom sa Ginoo. Amen. Kita ang kingdom sa Ginoo, kita ang maabante sa gingharian sa Diyos. Huwag ka nang mga utang, iandang naman ang sa Ginoo na. Daanan na siya. At inunduman ang mga tao, kita, wala magbuhat ang Diyos kung publiko. Wag siya nag-decide sa tao kang publiko. Buhat niya ang tao, ang iyang design sa tao, ayahay, dindot, lambok. At ang publiko, naara sa putok sa tao. Naara sa putok sa tao. Dahil mga tao nga, dakong eksilto, konsumin ang silto. Pero mugas to kristil. Ang iyang pagdala, mga asawa, pag sinilang bilagdag sa balay. Dahil sikulog tukits. Mga bata, kulit, sisipyo na yung mabilis. Doon kaya ginunan nila ang bisyo. Naasat tuktok sa tao ng publiko. Pero simple lang yung mga tao, bisan pa ng iyong sildo, gamay, pero idapat niyo sa insakto na pagdapat. Nalikuhan na yan. Amen. Kita data nga sa kanunay nga ang Diyos nagpadayag na ito kung sa angay na ito buhato panahon sa grasya ang pinaka-importante na sugo sa grasya sa Ginoo sila kangalagan ta liupaon na ito ang Diyos. Nabaw sa pagikupas na ito. Amen. Amen. Diba? Parang iyan nilong sa inyo mga unang-una napunang mga nasunod ito. Ako lang yung Diyos. Muna nga salamat sa Ginoo. Doon kay muna ang nanabang sa dihan. Muna ay atong kinahimo na ipundal nato sa atong pagpangalagan sa Ginoo. Hallelujah. Ang atong pag-alagan mapatik yun sa kasikas. Amen. Amen. Dili kaligtas. Hallelujah. Diba? Malimot ka, makailugod ka. Dili kaligtas. So, ang ikaduha, kalit, dili na mo ikaduha, dili na mo ato ikaduha.
na kudaan ba? Pero ang aking positive na. Sayo pa naman. Nalabing sugo sa Ginoo, higubaon mo ang imong isigataw ingon nga imong sa imong kaugalingon. Try to read it. Hallelujah. Sayo pa. Higumaa ang imong isigataw sama sa imong. Muna siya ikaduha nga pinakapindakong na sugo sa grasya sa Ginoo. Hallelujah, di ba? Wala nang kayo niya. Rin. Rip. Ang sikang pinitos kasugo sa taon ko din sa isulo sa tanan. Hindi mo kuma. Ngayon naman, kung ikaw na ikupa sa inyong sikatao, kung kami mong sikatao na ikupa po nito, tapla ka mong kuma. Gusto sa Ginoo ang magpuyot na walay kontra o malinaw. Kaya kalibutan, ang kaluwasan, ang katukuratan na anak, grasya na, ang hindi nila makaya sa ako kini pag-abaptis, kalibutan, kadahan kayo mga magsulay. Diba? Hello? Hi. Hello? Kapilde lagi ka. Hello? Walit ako na. Walit ako. Walit. Oh. Ang iya kita tubang mo na siya kalabang ko saya mga tao mapilya ng mga butangan kung wala kasi matubog sa gracias Ginoo hindi maputang di siya pero kung nangit hindi mo kupasit sa gracias Ginoo kaya kalimutan mo na siya kuan mga artist at mga iba pero ang kaluwas na kulang ha na siya pero kung ang gituyo niya na aktok yung ginubaw na doon si katao. Di naman na itong sinutaw. Silingan. Ikaw, kita, silingan. Bahala na lang ang mga silingan siya, diligan anak ko. Pero ako din sila ni maong sama sa itong kaugalingon. Di ba? Kung ingon mo imong sinataw, buwang ka, sama na ba nga imong ilan, imong kaugalingon, magpuang buka. Kung sa imong pagsulti nato sa imong sinataw, ikaw ang unang nga mahinguan. Pero salamat sa Ginoo basta kay ako mimumao, dili ta nila mimumao, dili ta nila bilimayo, dili man ang makadulog nato kay mubanda ra man ngadto nila. Kay sila ra may mapitik sa ilang istorya. Pero kita pulos ay karon na ang atong pagpangalagan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Ato isigataw, ihaw naman. Musay good. Dahil yung tanaan mo, dahil pagtanaw sa susunan mo sa susunan, pagtanaw nila, ang daan ito, ulo, tingin. Na. Sila na. Mahatak ko lang. Diba? Ang paghatag, maayo. Pero ang sunod sa gihatag, hindi maayo. Pero kung tagaan mo kung sunan dahil ang iyong gihatag, ulod. Sutang kalamian. Muna siya niya. Ang sulod sa iyong gatag, nagpadayan na sa sulod sa iyong kasigtas. Amen? Amen. Di ba? Ang iyong isigataw, sa iya makita niya ang sulod sa iyong gatag, malipay siya. Doon kay iyong gihimo, lagpo na siya para sa iyong pagbalingon. Amen. Diba? Dili ng tao nga ganang silina, maayong tao, may silina. Ang mga tao, asa na, aking kontra. Ikaw nga tao, imo rang iaway ang imong kaugalingon. Sa sayong na pagi kung santong ginako na nung dakot ay na siya o ipikto sa itong pagpangalagan sa Ginoo. Amen. Amen. Hallelujah. Makakulog na nga malinaw kayo. Bahala lang, magmasigak na ng mga naalis, palikot na ito, mag-away na, pero magahimuda sa pag-tulog. Tungkol kaya ang kalinaw na naan na ito, dili ni matukan ang tao sa kalimutan. Amen. Hallelujah. Tungkol kaya, atong ma-informa. Amen. Muli siya ang duha ka buta nga atong ipundar sa atong pagpangalanan
diha sa grasya sa Ginoo. Na muipito gini siya na mapatid gini ang atong pagpangalagan sa kasigas sa Ginoo. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Iya ang darang loob. Amen. Ay ko ka. Ba? Ano ba ito si Nag-CR. Ayaw lang tayo. Dito ako sa kanisa, ako dali katulog kayo kayo ang buto ng